guys! Welcome back to my YouTube channel. This is me again, May Lisa Yongko. For today's video guys, pupunta po tayo ngayon sa Viewscape Nature's Park dito po sa sitio Maysawa, Barangay, Tanay Rizal. So sana po samahan niyo po kami and iikutin natin ang buong Viewscape Nature's Park. Let's go guys! Kuya, walk-in lang kami. Okay po sir? Oo. Nakabook po ka? Wala. Hindi. Ilan po kayo sir? Ilan ba tayo? 1, 2, Adult. 15. Adult? Ay adult? 11 yung 11 yung adult. 11 na adults. Tatlong kids. Tatlong 14 kid. lang. Pwede.
guys, pagdating po natin dito sa Viewscape, magpa-register lang po tayo. So, bababa na po tayo para sa registration po. May ano kami ma'am, may dala kami tent. Tent? Apo. Bali yung sasakyan nyo po, ipapark nyo lang po. Yes po. Okay. Ilang packs po kayo? Actually, kami, 11 na 11. adults, tapos tatlong bata. Bali ang total nyo po ay 14 packs po. May entrance na. Magkano po ang bata? Bali, same rate lang po yun, ma'am. Wala pong discount po, ma'am? Opo, sa ngayon po kasi wala pa po. Ang naka-promo sa amin for weekdays, mga ganun. Walang discount talaga ang bata. Magkano ba ang bata, ma'am? Kasi po ang pre-entrance po, 5 years old po. 5 Pag naman, years. ilang sasakyan po kayo? Isa lang po. Pakipirmahan na lang po ito. Tapos contact number po. Ano, ma'am? Pag may dalang tent, magkano po yun, ma'am? Bali, 250 po ang tent pitching per tent. Tapos, 100 po yung parking fee. 300 naman po per head ang entrance. Ang total po, 5,300. Bali, 300 per head. Tapos, 300 250 ang tent pitching per tent. 100 po ang parking.
tayo. Ayan yung rice namin. Kaya? Ayan guys. Okay na, te. Napakapi ulit. Blood. So, yun na. Ayaw, may ano po. May party pa rin doon. Good morning, everyone. It smells like pancake already.